Good day everyone, this is Pia and welcome to first vlog of Avia Tech. So, this vlog will show awareness and some ideas on how we implement the social distancing and the new normal in our office. So please keep watching. Good morning! Oh wow, I'm on my way to work wearing our uniform mask. Can you see the logo there? And of course, the work permit. And look at the traffic at the checkpoint. I've been here for like 20 minutes already. There are, I believe, military personnel who are helping the government. This is the boundary of Dasmariñas and Bacoor. We're on our way in sa office po. So, currently, nandito po kami may checkpoint po ulit kasi medyo traffic na naman po sa area namin. So, start ng ating vlog is, first vlog po ito ng Avia Tech. So, papakita po namin kung paano namin na-implement ng office yung sinusunod natin social distancing and yung safety protocols ng lahat. So, early, and our boss, beautiful boss, Ma'am Marla. So, yeah. Si ma'am muna ang nag-assist sa amin. So, thank you po sa paghatid. Thank you po, ma'am. Thank you. So, see you po sa office. First day of GCQ ng Bacoor. Okay. So, nakikita niyo po yung traffic ngayon dahil sa checkpoint. And let's see. Kasi naka-GCQ na ang Cavite dati. Ang Dasma po, ibang part po ng Cavite. Ngayon, dating naka-MECQ, Modified Enhanced Community. So ngayon, naka-GCQ na din, pati ang Bacoor. Pasok na, sir. Stated na death din nung May 31, 2020, which is yesterday. Ilan na yung patay? 957 deaths. And the recoveries of the COVID-19 here in the Philippines is 3,909. So, yun. So, yung information na nanggagaling sa mga sinasabi ko is Department of Health. Galing po siya sa Department of Health na in-announce po kahapon, which is May 31. The new normal. Kasi, yes. Super normal nga, ika nga ni ma'am. As you can see, sa SM Manila, ayan, may mga nakapilay sa lahat. So, we are here now. Time check is 9:34. So, yeah. Okay, I will do the masyadong maingay. I will do the safety protocols. There's our safety manager. Hi! Yan, yung safety manager namin. So, ano pong gagawin natin ulit? Wala ko puna ng employee ng temperature gamit ng thermal scanner. Okay. Dapat ang employee ay below 38 degrees Celsius lamang. So kapag pag naging 38 degrees Celsius na ang kanyang temperature, Hindi na siya papasukin. it's not allowed na to enter the office. Okay, so pa-scan nga ako. As you can see, 36.6 degrees Celsius. So pwede ako pumasok. So next step, what we will do? Nalagyan ng alcohol yung kamay ng employee. Okay. So as you can see, pagkatapos sila mga thermal scanner at sprayan ng alcohol sa kamay, mayroon tayong disinfectant solution sa ating wash basin para sa sapatos. Then, pagkapasok nila, patuyuin nila ang kanilang sapatos gamit ang kayong basahan. Okay, noted sir. Thank you. Okay sir.
So, kompleto naman na ang empleyado. So, yan, nilalak muna namin ang main gate for safety. Okay, so we're back to work. Let's see. May maingay na doon. Ano yun? Okay, so as you can see, yan. Meron step here mga nakalagay sa mga hagdanan sa steps. Hi, sir! This is Sir Mike, our instructor. So, our safety protocols, kada punta na office, we will walk around, okay? Sanitize your feet. Also, you can see here na meron kaming mga instructions and notice. Yeah. Let's see. Let's roam around. So, sa workshop, makikita nyo na meron din panibagong notice for the reminder of social distance. Isang pen. Yan. So, tingnan natin ang faculty area. Anong ginagawa nila? Morning, sir! Morning, ma'am. Yeah. Sir Ariel, our training director. Hello, Adams! Hi! So, yun. Nakikita mo sa table niya. Ang daming alcohol, di ba? Mga heads ay nag-meeting. So, magtatanong ako ngayon about sa updates regarding sa meeting. Hi, Ma'am Ems! Hello! Hello! Hello po! Okay, so here, si Miss Girly, nandito siya. So, hi, Miss! Kanina, nagkaroon ng meeting ng mga heads with our accountable manager, Ma'am Marla. And dito kami nag-meeting kanina. Alright, let's see. Siyempre, we observe really safety precautions, lalo ng social distancing. Makakaroon tayo ng GCP preparations, tapos mga safety precautionary measures nga na i-implement ng ating safety officer, which is ginagawa na ngayon yung memo para sa schedule ng trainees. Meron kaming markings. So, hanggang 5 lang pwede sa isang room, which is very strict. Yung safety officer natin ay strict talaga siya sa mga gantong social distancing. And dito rin meron tayong classrooms din. We're really following the government protocols. So, nag-send kami ng letter to the mayor, to the city mayor of Bacoor, which is para manghingi ng approval para sa pagpasok ng mga trainees, which is a pre-employment program. So, ang standard natin ngayon is Hanggang 5 lang talaga sa isang room. oh wow, look at that! Our safety officer is implementing something. What is that, sir? In every department or every room, we have signage like no entry without face mask. Oh, okay. So, pag pumunta po mga trainees at ang mga empleyado po, pumunta po. Yes. Okay. Good, sir. Thank you. Itatanong ko sa kanya kung ano man itong mga sign na ginawa niya. Kung paano implement yan. So, sir, pwede po may naka-istorbo muna? Yes. Yes. Sir, nakita ko po kasi yung mga upuan. So, paano po ang implementation niyan? Social distancing. Auto po. So, kung saan na nakamapa, ibig sabihin, bawal silang upo dito. Okay. So, yung next person po, saan po upo dito sa gitna niyan? So, 2 person per chair. Okay. So, ganun pala, sir. Okay. Tapos, yung mga step here po natin, they cannot
proceed to the next step kapag meron pang tao sa harapan nila. Yes. Ang mga print natin, yung i-imply natin sa distancing, kumbaga, lahat ng mga trainers natin na magkukumpulan ng mga MTA. Hi, Sir J-Rom! Good afternoon po! Afternoon! Yan. Okay po. So, sir, kapag dumating ang mga student, may provided din po ba na alcohol per workshop tsaka per classroom? Meron na bibigay na alcohol dispenser sa bawat workshop natin. So, Yun. kapag papasok sila, may alcohol sila sa kamay para sa sanitize na kanilang kamay. Okay, sir. Okay po, sir. Thank you! Yun lang for now. So, ngayon, dito po tayo ngayon sa hand wash. So, tuturuan po tayo ni Sir Cueto kung paano tayo ang proper na paghugas ng kamay. Okay. Turo natin ang proper hand washing technique from DOH. Una, babasahin natin ang ating mga kamay. Then, water sabon, ang soap. Habang naghugas ang kamay, kumanta ng may pagbulong kanta or kumanta ng happy birthday to you. Sir Sam. Okay, we're off now from work. So, bye-bye po! Mr. Lee. Okay. Bye-bye! Bye-bye po!